Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Pamamugay, lugod at kapayapaan kay kayungan. Ing Archdiocese ni San Fernando, pagmasosyane at gaganahan ing pangatatag na anting diocese anyang December 11, 1948. Migawaniya king Metropolitan Archdiocese of Manila. Kaya king po December 11, 2023, pagmasosyan tayo po ing jubileo ning Gracia. 75 years full of grace. Kitman nakatamo po ning grasya ning Diyos, uling karing nakalabagi, kikatamong aranasan bilang neto nga diocese, mumuna ing regalo ning bukasyon. Kasalukuyan atin tamo pong 5 obispo, amenibat po kay Niking Pampanga. Kaibat atin tamo pong 144 active priests. At kayo pong daratang do, atin naman pong ma-orden diakono at eventually maging pari na po. Ing pangadwa, din kikatapong mga sipag alay ko. At din kikatapong mga sipag alay ko, dahil na po gagampan ng obra at misyon king kikatapong Archdiocese. Nitong po kareta, yapin po yung pangatatag ng Basic Ecclesial Community. Pangatlo, din kikatamong programa para kareng maluka. Ing kikatamong Archdiocese, talagang didinanay pong focus, ing kikatamong lugod at masabal para kayong pakakalulo. Inyatin tamo pong Social Action Center o Pampanga at bala pong parokya at ila pong miyaylo ang programa para kareng pakakalulo. Ing pangapat, ing kikatamong matinding lugod, ing Birhen Maria. At iti po ang kakitay ikatang debosyon king Cruzada. Ing Birhen de los Remedios, kayang tabi ng kiyang anak, Isanto Cristo del Perdon. At ing pangalima, yapin po ing kikatamo pong educational system. Alayong mamorma, karing kikatamong kainakan, kayang tabi na po din nga iluwang universidad at Catholic institutions kay ni King Pampanga. Ngayon po, mong saya at milalab puso, pagkandaman tayo po ing laman ng balang puso, ding Kapampangan, ing kantang 75 years full of grace.
diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall, braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity,
Good evening po kailangan and welcome to the live episode of Foreign Talks. Lupa kayo pong babarilan kayong kayong Gombursa. Gombursa. activity din Gombursa orenya. This is a very special episode na po ng Foreign Talks live as an opening para po kayong kaming season 3. Sol. Good evening po kaya kayo nga. Natso kaming live ngayon kaya parokya ko, kaya Lord's Transfiguration at masaya kami kaya season 3, episode 1, miyabi-yabi kami, bangkanita, may pagkwento at tingkaya pong special guest kaya ni Among Talk Vital magpakilala yapota. Among Jean. May pabengi po, pasibayo kay kayo at kalupa na po nga sabi na rin ka na akong nagluwang kapatadamasanting. Katlumin na pong season kaniting kabengan at ating kami naman pong bayong kayabe anak ya pong dili kaya kami. We needed a young one to nanita Refresh us. to refresh us or to allow the contrast na kalunto sa Yamong Talk po. Maya pa, bengi po kalaglaming Krusada. Malaos kami po kikatang programa in Krusada, 75 years full of grace. Ay, alam pala. At yung tao po kayo ni Banter Ben talaga doon pari, tinga doon poging pari. Ausan tala pong Gomburza. Oy. At yung tao po king Quarantox. Kaya pala, ngayon niya po ay mabuo. Kasi Quarantox. Kaya po ta pong mawala kay Kenting nga to. Mana kay Tok. Ay, ganantok na. Ay, pabengi po. Kaya kayo po. Miya po interview kasi rin sarili niya kinawagay pong meto naman interview kunyari. Yamong Talks. Ngayong episode po kayo ni, we'll be talking about also the 75 years anniversary na po ng Querétaro Diocese. And we'll be celebrating that on December 11, December 11. 2023 po. Malapit na po. Pabula na. May git. Among. Three quarters of a century. Ninumburi mong pututan na batal kaya kaming muna. Kaya po Eugene. Huling, ikaw yung pekapoging daily. Ay, Diyos niyo. Yung muna na ako siya. Kung sabihan tao ko kanya. Matsura kang dili. Matsura kang dili niya, tauli ka. Ang bahay po, Mitsuki mo kami kasi may sanay kaya pong Zoom. Kanya-kanya kami muking yung kwarto, may po ka rin ng opisina. Ngayon po, bali nung laweng ko ka rin. Apong, ano rin camera, eh. Manibayo ko. Yak maniglo ko man. Niningyak dari sa po, deng maka, ewan ko akakit deng machinery sa Chukay, no kung karakal. Deng 5 siglo. Siglo. Yapin po nung lawen nyo. May balo nung no karing kay marap. May balo nung ninong lawen mi. Ating kaya pang monitor kay ngarap mi ngayon na potang mi papalawi ako. Kasanting ko pa lang ako. Kaya po po kay special lights. Hindi naman napakit ka nila yun eh. Yung special lights. O kung maka-makeup kami. Naka-foundation ko po kanya niya, may puti kong bagya. Lupeng Koreano. Okay, Among let's go. Talk. The floor is yours. The floor is yours, Puntok. Mag-celebrate tayo po 75 years full of grace. So, siyempre, atin tampong ding bukasyon tamong pari. At sula po kayo ding katamong idol pari. Among pila na kayo pong years pari? Exactly, 39 years niya. 39 years. Mag-40 ko ken February. At tatandaan niyo pa pong assignment. So, kakalimutan niyo na po kanyo. Balo ko po. Baliyo pa po. Oo. First years ko kanita, may assign ko as procurator ng seminaryo. Kay ba't may ikong formator, director ng pre-college for 4 or 5 years. Kay ba't the dark years came. Yan lumbog kong pepadala na. Nagsila akong upset ko kay Pemya na akong upset ko kay Roma. And I did 14 years, almost
almost 14 years kan diplomatic service of the Holy See. Kaya ba't kabali ko year 2000, minta kong inassign ako as administrator, parochial administrator ng St. Parish of St. Jude. Kay ba't may Parish Priest ko San Matias, iba't ka rin Judas, miras ko pa rin Matias. Kareng Matias. Ganyan Kay po, ba't hindi ka pa, may no? Parish Priest ko Santa Rita, and then last rector na ng Cathedral. Ikaw po itang direktor ng kabayo mo? Yung seminaryo? Kangating kabayo. Yeah. Iba, mamaril kayo po ka na? Babaril niyo sa Darista. Kaya mamalita. Mabaya ko. Kasi manay po litrato eh. Makakabayo. Makabayang kwento. Wah, minyese kong kabayo. Minyese kong kabayo. kabayo. Ganyan yung Abi niya kanita yung kaya katang Archbishop. As formators kayang kai. Three college. Apundong. Ayapon dong. Yan po estudyante kayo pong direktor. Wah, datang last 2 years ko sa seminaryo. Yang, kaya batanya mako ako, yung mig director. Yapon dong. Kanya po pepamanit ang kabayo mo. Ah, mete. Mete Ay, yun. hindi. Maldo. Pero mga na, eme pa ka na. Hindi muna akong kabayo, bayak nga po sito. Macho. Ay, Hindi yung kabayo, maki pepakwani, Chito. binyanya ka na ako, pepakwani ka ako kisas mo. Eh, na sinabi manginis siya. Kabayo? Sa lamanginis ng kabayo, yala mamalda ka. Wow. Kay ba't minyese kung in kabayo, kaya be ko kanita, kabakas kay tatang ng nga pong Ray Garcia. Ya pong onden. Yung presidente da kasi rin Tilbury Association of Pampanga. At kung mga bayo, kung mag-Tilbury ko, mig-chaplain ko karela kanto. Wala kayo pwede po di seminarista. Ali binalit kaya karela, actually, kung anong pasibayo nga pong onden, yung makona. Iyan mo sal po, pila na kayo kung ba mo? Kapareho na, 39 years. Kaklase na. Ali, lang Kami nga ba? dua. Ahead lang ka na ako 1 year. May ordain niyang February, ako May ko may May. ordain. Pilan mong bulan. Kabat ding destino ko, assistant ko Holy Rosary 1 year, kaya rin nanita 6 months ko king Mexico, as assistant pa mo rin. Kay bat San Isidro, 6 years ko pa rin, Bacolor. Kay bat 4 years ko king San Guillermo, Bacolor. Kay bat 8 years ko Holy Rosary. Kay bat 4 years Manibawog, 6 years Marisol, 6 years Magalang, and mag-5 na Keti. Kasi po assignment yung mga kaya ka memorable. Memorable. Inking Bacolor. Anyang may lahat. Yang yakwa kaliwan ito. Masakit yung dili ta. Kasi po, otlo pa yung matuya po. Ako yung kay sa kaluguran kayo po kaya ang biro. Kaya akong box po, pila na akong years pari mo? 38. 38, 39. 38 na ako. Ahead lang 1 year ka ako UST. So UST kayo ng ganyan. Muna lang kaya ka na O yung 1 year. yung mangwa ka rin pa mga ni So maka-hospital na rin. Ako magbante. Ako mamang kareta brownish na manibat Goldilocks. Ikaw po kanina kung valedictorian mo, klase? Ali naman. tingkat niya yung story ni ng hospital eh. Dahil po story na sige. Ing Archbishop, in Nuncio ni King Spain. Yung valedictorian. Ahead. Pero yung kaming Kaya military. miniligligan na rin eh. Uling alayang masyadong kapitin eh. Emilyari. Kinulit ko bayad mo. Wah, Mga sumbong yan. kasi panena, baka nanong yung mga kahit suyaki yung hospital, babante na yung apulari. Begot na yung apulari yung kain na, yung dextrose na. Timpak niya kang, ato to dyan, timpak niya nga pong box ng dextrose. Niya kay datang yung nurse. Yung injection na. Anyapin, kaya. And masyadong niyangat kesa kang ketang kaklase ng Barney itang Pisak sa kanya kung kaya. Saksakan ko maliwan daya. iyang nuncio king Spain yan ita Barney Auza. Pero at least tayo, Bogs. Puro ito hanggang playa sinula mi kanita, yan Ayan, yung demonyo. Kaya ang Martin, ang negro, ang santong negro ng mundo. Oh, yeah. Yo. O ito metong. Kaya ba? Kaya Tamburi kong dili ta Saint Dominic. Ay, tamburi kong dili ta Saint Dominic. Hindi nga, darang ang ganda, ang demonyos. Yeah, ito. May nakbag ko pa kay stage eh. Pero Kahit sa balis. yan demonyos kanina. May kabagi. Namila ko. Eh,
maskara na. Kaya Well, hindi kailangan magmaskara. Kaya kung Jim natin mangungusta kaya kay Bat Cyprus. Nino? Yana, loko. Wa, taga choir member ya She's katedral. in Cyprus ka ngayon. Mhm. Kung kayo mo po US din eh po. Wow. Ano pong kalita mo, makananong mamili seminaryo, ingubis po mamili para kaya kayo? O Ali, kayo po? Ali. Ika. Ika. Ikayo po. Ika mamili. Mukha rin kami isang munta. Makanang kayo kung makapagpunet ang tapasibay ng Pampanga po. Itong group, itong group may kaptas. Kaptas. Kapampangan tamong seminaristas. Meron na balitan eh. Ali. Ali. Ano sa Ali. Sabihan na ba? Oh, Ano po ito? hindi nga, nung apat seminaryo, Seminaryo. UST, San Jose, San Carlos, Tagaytay. Sasma, Tagaytay. Naga. Kung naga. oh, Ay, meron well, nga meron kanita yung naga naga eh. eh. Eric Magtipon kaming Christmas, ang popang bakasyon, para miyabi-yabi kami. Kabat karing apostolates kanita, mix kami ng kay. Kami, may papanasahin kaming mukha rin kay parokyang Mga apostolate. Tsaka So, magkaroling ta kanita eh. Wari. Wa. Kay ba't may caroling, ikay seminarista. Punta nun nila rin pari. Yan, pari. Ang mga kailangan, Pagdalami ng- pagdalami ng mga Groceries, mga ganyan. pera, Oo. mga yan. So ito po mong quarterly o balang mong break? Itang pa mag... Ali, kahit Bakasyon. bakasyon Bakasyon na. yan. Pero there are times, Monthly meetings. pumunta kami ka rin seminaryo. Kung para- monthly meeting sa rin mo. Tsaka seminaryo man kaniting kami, matutud kaya kanita ka rin. Tsaka ating kaming kay newsletter. Gagawa kayo po. Wow. Yara yung kay kanita rin, minor, they were so eager for us to be coming keng seminary. Wow. Siguro Hindi nga kinuman din. Ali naman, they enjoy listening to us because Nagkwento yun. huling inkwento mi Manila. Manila. Tapos ila, siyempre they're eager na, ala pa kasing pre-college ng tampong kay, they're eager na muntala Manila. Ilang magkay, Ah. yung more Kaya than din mo mong siguro, ati mo po kami, kilala kami, kapampangan kaya. Pero kayo po lang minsan, din ka klase po, bispo lang, makanya na. Mm. O tang tatalo ng lumang probinsya, di kayo pong kakilala. Tingkay ka. Mas kinukan kami munta, Wabilog Pilipinas. ang Pilipinas. Pilipinas. Ating kaming kakilala. Whether na kayagnan mi or kayabe mi seminaryo, whether lower ya, higher area kaya ka. Anti mo yung obispong metera niya. Kaya bemi ang pa UST. 4 years our senior. Wow. Ali, career kayo mo. 4 years. 4 years. Wow. 4 years. Kami kay. Bislang kaya pa 2 eh. 2 years pa Eric. Bishopric. Wow. Bishop Rick makaraig ng Tarlac. Pero sa need kanita kayong kaptas huling, into tuwe kayo makikilala. Nung yan through kaptas. And niya kaptas nga, kapampantas ng minarista. Bakit natin kayong regular meet up? Ating makikilala kayo kami pero minsan-minsan. Pero halimbawa, ating kasing dulog kayong makiabe kanita, ela dinabas kayong minor. Ito may bishop lang, no? Backdoor lang rin eh. Backdoor lang. Ila real mer. Backdoor lang. Inalan lang, backdoor nga may uling ela linog kayong King Elamig special Elamig class. special class. normal, bro siya ba, normal. Kaya normal. Alam mo, itang normal process sa lumabas ka kay seminaryo, minor, patagay. Yakang sinawag ka na kanta ba, si Father Bustos, yamang Kaya po gusto. Siya may recommend. Ano yung alapang kay kanta, alapang Holy Apostles kanta. Wala pa. Kanyari Bishop Dong, diretso wala San Carlos kanta. Ikaw, may San Carlos ka pa. Eh, may kaya Bedo? Ali, ikay nga kaya ko Raul, po pa rin. Ay, Raul. Ano yung may kick out ko? Sabi ka mo, Timothy, ka nung mayari ng Jesse. ready na rin ha? Di ka nung mayari sa Jose, intellectual la. Di ka nung San Carlos, banal la. Ikaw po ang leaders. Sweeta. Kita? Hindi. O kami mag-evaluate dito. Ikaw may Tomasino kami. Mapag-Toma lang. Sabi na leaders la. Kaya ka leader kayo po eh. Papaninom. Then, Tomas. Tomas yan. Tomistic nga. Tomistic. Spiritual lang ano rin, San Carlos nga. Opo. Mari mo, kaya mo ito reputation. Reputation. Ano yung ini kasi, nakalya kasalanan seminaryo ini. UST. Potang maranot niya, lubano rin kwarto mi. Kalkalanan. Mas kinano. Nyama kanyan mi ang miya dugo malulunos kami, susopan mi. Potang kay. Bawa kanita sisindi kay pante. Opo. Kuha ka rin sigarilyo kang bulsami. Alayang brand. Sasali. Kung nga Kuha na. Ika, hope ka. Hope. Philip Morris. Ali, may hope ka. Mental.
Ali, makakatula ka nito, yapong Marlon. Marlon, wow. Bengi, ala ko sigarilyo. Mag-exam. Katok ko ketang pasbol na. Mabalo na ako na, manyag ko sigarilyo. Hindi mutak na mo kanito sigarilyo. Nung sila kayong basura. Ala ko na. Lagi basura. Biglat kita. Nabalo. Nabalo. May nabutak yan. Ba't Denny nga dua, ilang magtinda kayong co-op mi kanta? Yung Wala mag-supervise. supervise. Manager, store manager. Wow. Ako yung magtinda. Yung assistant procurator ko man, kaya ko ang kitchen ka. Kaming kapampangan na seminarista, makabakay listahan kayong utang. Hanggang yan, hindi kayo mamayad. Iya kong lari, may rest in peace. Kung di pate kayo. Wa, ikwa na rugong kay, bayaran na itang Wala piltak na itang kay. Teka, wala piltak na itang. Tindang nila mesa. Luwa itang Salamin. chess. Wow. Tas styro chess. Puri na puri pamangan din una. Ito kay, but may lalabas na kayo man ka rin. And itapin, ito mo yung medyo kay itang, anya, mamumuli kami palagi. Emila pa masyadong kilala rin pari kanta Pampanga. So makanya milang pamuntalan para akilala nila. And the better part of it is that agyang matwaya ing pari kanita. Itang interaction ni Karela masanting. Something. Yan po ito mag-retreat mo na. Wow. Wa. Uy, surprisingly kanta rin, matmo yan, bisang kawani ka rin. Kaya nga, no? Ilan ang ebisang kawani. There's a a... move, ikawani do rin younger clergy. Pero rin matmo, the likes of Apong Gido, the late Apong Gido na sinabi. Di ako ngipidi ka. Era po so, kaya, baby. Diwa. Tandaan naman yung pag-ipamig kayo ka makabang bisa, kaya katama. Ita yapong tans, Wow. Mississippi nga yapong nanilagi yapong Lope. pukat. Ano yun? Yusi. Ay. Kasi nga yapong po kung tanteng ko. Hmm. Mitalanan kay gamat our father. Di magkanta na magmisa kami group by group. At camera-camera nga lang nga pong Yusi. Alvay tatanan mo lokon putot yan nga. Kaya yari may nagkipili. Wala disnatan eh. Dito na lo. Kaya dito, Pero makakain ka dito. kinwaring blood pressure. Dinikler. Kung nande blood pressure, mo talaga mong pressure. Ako, yung dutong yung kukunan mo eh. Ay, niyabi. Masaya kanita eh. Nabiyabe la rin kay. Deng seminarista. Niyaya liwang lugar. Tsaka ating kay kanita, mabagsiking competition. Ano yung isang Carlos ay masyadong kay healthy. Pero rin ipag-compete kanita, UST San Jose. Ano eh? Yan kayong sports. Yan pag yung leadership kay Kap. Kasi wari, sige kaduang ang buwan nila, may labang kami kay 158 mo yan eh. Kailangan simple majority din to. 76-75 yung Boto. laban. Balong binoto nila sa sarili. Kapit na rin yung botos. Ito yung gusto. Oli kasi halos para-pareho kayo kaya eh. Itang years mi, di Ambu, di Doroy, Lino rin. Abi-abi kayo kitang kayo man mo pareho edad pero itang years kayong seminary. Basta't may area yung kain kapta sa yan, kari ay na mag-umpisa no, Ripep. Ray Cruz. Ray Cruz, yung kain. Wala na kanta. Wala na kanito, matdaan eh. Uling ala nung Pepa dala Manila po niya. Manila. So punta po muli kayo, talagang kilala yun na lang po, huling Oo. kapag-immerse na kayo. Ating common recollection pa. Oo, Dito po yung recollection, may kung Bisaya po anta. Timo ka rin clergy. Kanin tayo pa po yan. Oo, hindi tayo pa. Malabat niya yung recollection. Kanita kami mag-recollection kami kay. Carmelite pa. Carmelite pa. Carmelite pa. Carmelite. Carmelite. Kaya sini ka din tayo skatu. Hello, kaya tayo meeting ito. Yes, skatu. Yung babi yung pro. Ya, pero tamatanda ko libro kaya bigay... Mumuli ko po ang tanong, ang totoo ng Ore Madre. Alin naman, magdatang kami mo. Hindi nga po. Kaya Cursillo House, kaya Kaya ang Cursillo House daw. Kaya pong Oscar kanita. Kaya mo naman eh, half day. Half day mo naman, kapareho na eh. Ning kaya katamong ngayon. Half O, day. Ah, recollection po yan. O, recollection. Retreat Itang po, retreat. Retreat. Itang retreat usually, Tagaytay, Baguio. Tsaka makabas kami.
Ito kami mo sa akin. Metong kami sa Ken. Yabi po Oscar kan subiso. Kaya kami baskan ta, biyabe kami. Nya, masaya, magulo. Magulo. Sinali kaming saging, pati pa kami Tagaytay, retang senyorita. Mahihinog Ah, yan. seli nila, medyo half kay na lang tang Berdi lang ng berdi lang may yellow na la. Eh kaya pamiras may nila, may lagas lang. Makasabi lang yung istribo eh. Pero masaya ito, uling lalong-lalo na, kaya be mo rin mangatwa. Ito sa Joy na kaya be mo rin mangatwa. Hindi kami nga anak kanita, masaya kami nga be mila rin manurato. Mm-hmm. Tsaka lalo na diwa. Ngayon pinalata na socialization eh. Kanita, ay nang kaya panahon mi, ating kaya meto nga benging socialization. mag-socialization kami. Eh ba't yapon diwa yung pade. Dobulel. Luis Lagman. Boy, Alex kanita niya nga anak-anak yun. Itang Stars on 45 na, paninang kakantay ito. Yapon diwa naman, itula ni Laura. Laura, yan balay Laura. At yun kaya socialization talaga. Ya kung disnan ko kanta, tito-kito ginagawa akong Alvin. Makabas po, makabas. Wala kami tatampo banda, pagigarawan. Together raw, yun Ah, ang okay. abot Makabas, kaya ba't kami kung taga DS of drinks kaya kayo kanta? Ali, Latino Kiren. Demo basketball team ko basketball kanita, lang yung ulit, minta Pari. Yung coaching Together, eh. akong coach kanita. Yung coach ng Bogs, potang mag-basketball na. Kenny ka nga na, forward, guard, center. Nanggawan ni po, galo kayo mo. Paniwalan na rin. Galo kayo mo nga na. O ita niya, mga sambo kami. Hindi na kasalanan. Abemi kanita, yapos yan. Suminya po ka na chamba yung aso. O, ang makatula, mamyalong la kay. Dagupan. O nang sinabi na rin pari dagupan na malalakas lang kung maresistensya la. Pero pasali lang lipobitan, may adwang box. Inom lang inom, kayong sakin eh. Karas dagupan, cancel yung basketball. Adwa lang ang doy, matuntun. Anong kain na, Chetik? Kanita may sila yung kain, namitumbukan na rin, dagupan ng Pontarlac. Mila connect ang Mila connect ang diocese kanina. Interdiocese. So, ang puri seminarista pati la pari ka na. Yung pa. Kami po sinilista ni dyan na seminarista. Kasi, yung mas nating magwardya kayo ni Monsignor Bongpangan. Oo. Time out, gugwardya niya po itong kaya. Yapong Nes. Eh, Apong mes. Yapong Nes, bisita na kami. Masora ka kayo. Ali, yapon eh. Oh, baba. Chuke pa kapita, shoot na. Shoot. Kaya balay itang bukla ka Bakal po socialization kanta na yan po talagang lagi kayong kabiyaben yan po. Kasi, actually, kanta, medyo mas ditak pa. Nakalupang yan eh. Nung yung biyabetang yan eh, 1:30, dakal tama siya doon. Yang yan eh, ang problema ko pa yung bayo tamo mag-Carmelite, ang problema ko pa yung retreat house tamo eh. Map namin open yung Carmelite. Uling nga ng kasakit ko kuwang kain. Venue, uling dakal tamo eh. 1:40. Kaya siguro mo kayo po balang Pasko talagang pagsadyanitan niya mo. Nagkaroling kami eh. Ako sige ka rin bali. Eh? Meto tapan niya pupunta lang ganita. Glow. Glow, eh. Glow, canvas. GC. GC, eh, GC. Glow, canvas. Huling yung mag-provide ka transport na ka. Itang minibus na, Thames. Thames. Dinang tayo po itang kantanan din 75 years full of grace. Kinta niya po Between Escalante. Kinumpos niya po Don Mauro Gomez, ang po po yung Ilonukop. Kaya tabi na po ding 5 siglo, ang po po yung Carmelite Media in West Señor del Carmen. At ngayon po among waling magsarabita ko sa 75 years niya po. Sigurado ko po, baliyo pa rin na yung bisputa. Ay. Sabihin ko po rin ang karelang kain niya po. Coat of ka rin. arms. Yan. Imo muna ang bis mo. Cesar Maria Guerrero from 1948 he named hanggang 1956. Ita po kayo coat of arms makabit, the humble bones will rejoice. Nang kung tatandaan nyo kayo mo, ba't di na ko kanta? Ay pare kayo. Kaya po mo kabait. Ali, wala akong kabait niya. Dapat yapon chito yung makabait. Alya, pero di malo. Dindami mo naman ka rin paring minuna kayo kami na.
Ayun, so very, sabi, tahimik ka kang mato, makakaya. Very small but terrible nga rin. Pero, banal yun. O Guerrero Guerrero, wow. Balutan naman yung being yung big pioneer kan diocese. So, panigatan maragulin diocese yun. Sakop ni Tarlac, Bataan, Cabanatuan. Nueva Ecija. Wow. Apa siya tayo sa tatabi na pagkakatari? Yes. Supragan tala rin. Supragan lang ang kanita. Ay, Ayun, wala pang supragan. It's one diocese kanita. One diocese na pa. Ing Tarlac kanta, ang gayang Lapas. 1964, may diocese. Wa, Lapas. Kabat mig diocese siya. Ing Cabanatuan, ang gayang na naging kaniking no. Gaya mong banday tang Bayo Gapan. Kabat ing Bataan, the whole of Bataan. Oren. Bali. Aliya kasi apostolic vicary din Sambales kanita. Under ya ka rin Columbans kanita yung Sambales. Mission field ya. So, diocese abi po rin na. Yes. Nyapin na niyang mika separation la ring diocese sa rin eh. Ating paring may ngalakwan ka ring lugar ito. Timo Iapong Gueco, Luciano Gueco, may lakwan niya king Cabanatuan. I Monsignor Lacson, may lakwan niya Cabanatuan. King Bataan, di Manansala, Baypang Mete, Ang matuling. Dumawal. Popay, atin pa, may ngalakwan lakin. Kapag chito, dito nga sabi yan. May sabi lang nagbalik ken eh. Balik Nya makreate no rin diocese sa rin. Nya kayo maging suffragan na noon ing mag-arch diocese tamo. Maging suffragan na rin. Apo po yung kusada na ngayon nag-start. Wow. In inception na 1952. Wow, ning kaya pa kanta pa masyadong itinerant kanita yung krusada. Uling ito mong yearly celebration na pa mo yung gagawan da. Ala pang image talaga kanitang may gawa para kaniti. Uling itaking baliti ang gagamitan da kanta. Ano yung ito niya mo yung para. May ka problem na kanita which is miscommunication. Misunderstanding. Na bala rin na magbalik. Balata rin tao baliti. Ni balik kung may corona niya. Wow. Ketang may itong sulat ng Apong Guerrero kay Archives. O, yun bali na. Yapong Palasigi. Palasigi. Kaya mo no? Ketang milyari kasi nga hero titintay kasi daw yung makasiyara kan tarang Yapong Guerrero. Sinabi na penabiling kung masalesay kay kang han, explica mo ka rin tao yung totoo yung milyari. But I think yung matuwambari nang nagawa itang instruction. Kanya medyo may kagulo ka. But bakit dahil na mong nadaraguling gulo, Bishop Guerrero decided, okay, lakwantane ka rin lang Pagawa niya mo pasabay. That's why in Coronada, itang Kimbaliti was not really, was not crowned. Iyapong Guerrero niyang ikwanang mig-retire. Pero mig-retire, kayang dindam kumbalo ko, Iyapong Guerrero, anyang mag-retire uling kanyang Diocese of Manila talaga. Pero tinok nang yaking Hospicio de San Jose. Hospicio de San Jose. Keng orphanage. Epumete ka na. Alya, karinya mete. Kay but he put on the Franciscan habit. Uling terror dari anya niyang Matea, sabi o niyang retired ni karin King Hospicio de San Jose, he put on as a part of the penitential kind in Franciscan habit. But of course, anya niyang Matea naman, mikot-kot siya kay katamo. Dem butol na tsula king Carmelite. Pinamit na itang cadaver. Cadaver. Karo, anyang silagitang kaya na? Itang moto na. Alam mo, lintoya ka rin Cadaver. The humble bones will rejoice. Alikeng Latin kasi, aliway. Wow. Ba susunod mo Emilio Abrera, Sinense. New Heart, New Spirit. Iya po dista nyo na po. Di sa Sinalista ko po. Spirit. Minor kami niyang Yung obispo. Kaya naburira yung makababok. Kaya ba, tanya mag-archdiocese yung San Fernando, iya pa kanita yung obispo. At yun na kaya kanita,
kanila mga ordained di Apong Situ. Situ, di Rapi. No, not Rapi. Di Rapi Alibaba. Situ, Lakap, Bustos Romy. Dami kakaklase. Abel, Jun Mercado. Del Rosario, Jun Papaya naman. Mercado, nino pa. They were 8 lang may ordained kanita. Edmus ni. Edmus ni, yun, kaya Wala po Roma na ma-ordain ganito. may ordained Roma Apong Bustos. Bustos. Ah, Yapon Chito, may ordin la. Apong Kanyang Chito, datang kanyang datang eh, Pope Paul 70. VI. Pope Paul VI. Kanya King Luneta Kanyang na mika, nanita? mass ordination. Mass ordination. Biyabe at Kasi second yan- year ya pa. Kanyang o third panahon year. dari Apong Chito, to impress Pope Paul VI, maski alam mayayari Second year la pa. seminaryo. Ayun. Gawa ding mass ordination. Mass ordination. Ulin Kasi din. yata 50 years ng pari Paul VI kanta niya. Manintun lang 15 paring ordinanda. Ordinanda. So, pengwa dala rin kay seminaryo, even though In-accelerate itang daw rin ang- formation da epa E pa ya kompleto. that was the Yapon Chito, ang po Yapon Tony. yung datang lay Pope Paul VI. Paul VI. Kabat kete naman kanita, iyapong sinensi, mayataki ya. Anyang mayataki ya. Tana, may kasede bakante. Medyo malambat bagya, bayad din tang yapong Oscar kanita. Pero ikwaning disnaning mig archdiocese, so he Wah, also became the first archbishop. Archbishop. Kanita. 1975. Uling 1975 ito eh. December ita niyang itorpigliani yung datang para kayaning Archdiocese in San Fernando. 1975 ito. That's December. Kasi may ordained lari Situ, December 8 eh. So datos itang partnering ordination, itang keng seminary, in being itang keng keng Archdiocese na kanita. That was 1975. So, kayo niyo po kerasan. Yung lugar ta, King Pampanga. Kenya Mete. Kaya makakutkut siya naman kay. He died with Carmelite his- siya. May 2 yata mete, if I'm not mistaken. Wah, bandang May. May kay. Ing meto nga masanti ka nga pong sinensing kalingon, biyasang kapampangan. Mga pampangan niya, yan balid-balid yan. Balid-balid. Pero kayo po Kapampangan. Ilocano yan. Ilocano ya, sinensi. From, Nueva. actually, Nano ni sinensi. Paunakane. Emeritus Bishop. Interlock. Taga Gimba. Nueva Ecija. Gimba, wow, Gimba. Kaya ba, tatinanong paring sinensi ngayon? O naman. Wah, sabihan yung obispo. Kamu na, mabiyang pilido. Kaya rin na po yan po, Oscar na po. Oscar. Yan na po kantang kayo. Wah, yan ang menor din kaya kami. Yan ang Wah, menor di din. kami na. Ini, Ini, Megi Secretary na yan. may Russiang may ordinin eh. Wow. Ganyan na yun na rin pa mag-aral na seminaryo ni Saka inordinaan ako kay. May ordinan ko on the same day of his ordination mo naman, anniversary. Pareho kaming year may ordinan. Kasi ito po, Ay, farm na po mo, justice sana. Kaya po ka na lawyer yan. No, Canon canon lawyer. lawyer. Uling yan ken tribunal na ta. Rectoria San Carlos yan eh. O neng anyang chuke San Carlos na rector mi eh. Kaya pa Yang- obispo kanita. Yung may kick out kaya ka. Wala, nagkikaw ka. San Carlos. kay dasan eh. Ali makatula. Bukalari. Oh, kaya doon lari. Yaplari. Dis na akong ay atsuyaging San Carlos. Siyempre, supposedly mag-swimming ko keng nanay na Guadalupe. Ni Manal Beco Sine. Ako mag-swimming. Uling at na akong certificate. Kaya na ako eh. Keng Red Cross. So ngayon, Manal Beco keng Guadalupe Sine. Bawal pang Manal Beco Sine anta. Kaya pwedeng basta Manalbe. Manyad kang permiso. Mayroon ka pang permiso ng Manalbe ang Sine. Ay, ako li. Ali, yung panahon mo ikaliwa ka eh. Wow, ano ba? Sama sa kanya lumiyan. Sa kanya lumiyan. Makalusot yun. Makaluya sine ni kang Parang pre-day mo. Pre-day, wa. Rebis. Wa. Sagin niya yung bakal na itang banana Q. Ay ta, yung may ikaut ka na ako King San Carlos. Yan kay, after 2 years, lumog ko UST, huling ikit ko rin eh. Yan kay, pakwanan na ako ng rektor na kaya. Recommendation. Diyos ko, karas ko king seminaryo. Welcome, Most Reverend Oscar B. Cruz.
No choice. Ikay sabihan na o iyapularing, ano, may magagawa pa ba ako? Ay, Larita. Larry. Ang kanako yung sinabi na kanako, lakas ng loob mo ah. Bibigyan kita, pero make the most of it, ha? Strict to yan. Oo. Pero potamburi na kang balo may pakibatan. Bala mo, kaya mo, ka-level mo. Ay, biyakit kami kayong Starbucks, king Marilaw, niyang obispo na king nanay na king... Lingayan. Lingayan Dagupan. Dagupan. Loob ko Starbucks siya, makakape, makalawe kayong pasbol. Pari ka pa ba? Balo na kami pagkwento kami kanta. Ayan. Ikaw, mga tatandaan mo kayo. May sekretaryo kaya. Iya po Oscar, aparte kitang, clean cut siya Talagang true nice, may blush yan, masalese. Kompleto. Kay pero, pansin mo huling canon lawyer. Is very good in administration. Straight to the point. Di mo, mitingan natin kang burig at appointment kaya. Pakikiramdaman kayo. Ang problema, sabi mo, ganito. Yan, ganitong gawin mo, ha? Tapos, wala na. Mag-type niya ganito. Itong kailangan mo nga gagawin ko. Potang kayo, ala na. Sige, bye-bye. Pero tapos na. Makanya niya. Kay Hindi na diretso ka naman. Saka diretso ka lang, Pero sabihan mo ng magpaligay-ligoy. tanggamburi mo, may kapalapalipit. Kung kali, alwa, Nana ka. Gusto bang parokyang ito, nga na? Nung may buri, sabihan mo. Kaya ba't may reason? Dino kasi, kahit, dito metong, kahit saan, basta, kasi, nyamira siya, Basta wag lang tubig. yapon diwa yata ito, Dati niya nga sabi na mga nanay kayo nga, yan ang dela na karin. Nagkari mga kunya mo Nakita ang story Sika, ako. Ewari kang bong gopis kanita. Uling eketing gaping kaingin, binyaneng kaingin, bibyaneng kaingin ka na ako. Mahihirapan po ako ron, pero kung wala po tayong kuwan, kakayanin ko po. Kung may misgivings ka, hindi. Wala na. Dadaling kita kay Makalindol, Ano na ako mong kaburin, Kaya ni pala. Tanda ba? Ali, Mexico. Mexico. Kaya ni pala, Diyos ko, paruse. Nakikita, pintang At burik. saka, Denny, naranasan itang aranasan darang minuna kaya katamong nag-assistant Malapit na ako. Kalbaryo yung maging assistant kanita. Manimbangon ka. Wow. Ako nga pong Oscar, putang straightforward, decisive yun. Wow. Itong project nga, yung mag-prepare yan. Kaya may baiting IPP wari. Wow. Ganun, pati naman yung... Tatapnongan din gapari na. Tsaka kaya mag-starting retreat na yabe-yabe Wah, mo naman. Dahil nga anak ang pomat ko. Wah, nga pong Oscar. Itang decisiveness na, dapat tutukyan mo ka rin. Gusto nga kami kapag-produce ka itang expect na kaya ka, madi-disappoint siya. Ma-disappoint siya. Ma-disappoint siya kaya ka. Tsaka Sabiano. Sabiano. Sabihan na ka. Payaos na ka. Naning homily na kaya ko. Naning homily na kaya ko. Opening line na nervous ang ko. Nano yun. Uli ka lang kabalo-balong pareho kami. Nganapan niyang... Ali, yung mag-homily yun. Yung ordination ko. Yung harapana ka na sinabi. Nganak ako. Yung opening lines na. I never thought this day will happen. Diyos ko pong ginawa ko. Sabi kayo pong manording ka lang. Kasi nga na, 22 years ago, 22 years yung pare ka nito. Yung ordinana ko. 22 years ago, on the same day, I was ordained the priest. Katakwa, balong pareho kami. Naing admonish na kaya ko. Alita pa mo muna. I will only talk to the priest. Lukluk ya. Kanita yung ordination. Potang mag-homily yung obispo. Harapana ka. Yan yung kami. Ilukluk na kayo. Lukluk ka kaya nga harapana. Paramdam ka ng tao. Lukluk ya. Ali, yan yung anak. Pero paramdam na Oo, naman. nga ako, Maning makayarap ya kaya ka. Lukluk ya. Maning makayarap ka. Kaya ba't, ano pakirapan din tao? Hindi na lang. Ikang pagsabihan na. Ika naning kaya ka. It's not about who is to be first, but those who will last king ministry. Kaya ba't you have to serve the people. Ako metong yan mo. Be kind. Ha? Be kind. Anytime kind. ikamalin eh. Oh. Yak, Be kind. sabi naman, gift. You're a gift.
you consider yourself a gift, make the best, you will always be a gift. O ito yung manyaman. Pupuntahan niyo pa po. Oo, siyempre. Makayarap ka eh. Talk. Diretso lang po talaga. Diretsuhan, directing Alaki kay. mang video or whatever kung kaming ordination. Only small pictures. He's gonna Pero talk to you talaga. Yung heart to heart. Pag hindatang mata na ka na, wag mo kanya-kanya niya mata. Wow, Kurap-kurap yan. kurap-kurap yan. Oo, Talagang saka seryoso yan. Hindi ka naman dugo makalawi. kanya niya yung kain na. Yung, It was beautiful. naintauli nang inordinan. Bayan Balo. Meko. Ray? Ray, yata. Ray. Ila rin. Ray, 1988 yung Meko eh. Uy, money kang kain eh. Upset Upset niya. po. Kang apuseto na eh. Mas anak niya po yung pumani kayo po. Oh, pero singidad mo yun. Eh, agad linob eh. Late vocation niya po. Wow. May ali, may garal niya pa San Pablo. San Pablo Seminary. Baguio. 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 Kahit tinuruya pa. Kaya ta. Holy, yun eh. At yung anecdote kaya, kasalanan ng Apulari. Manaralya. Balot, siya yapong yung ayabot, yung Vicar General ne, po yapong galang. Beabela. O nang gamitan ni, buri nang gamitan ng word fertilizer. Manaralyang Kapampangan, Lagundia, ito, na Mexico yung gamit. Basta, yung topic na is, yung amano ng Diyos, manyaman yung fertilizer, masanting yung fertilizer. Yung nanay Apulari. Yung sekretaryo ni Kante. Nanuya keng Kapampangan nga na yung fertilizer, imbes sa sabihan ng abono ng metong. Taklang manenok po. Ato na rin. Taklang manenok po. Tindahan na nga pong Oscar, yan yung manaralya, tsula rin yung kaya. May pabulala lang din pare. Yung baluyo nga na. Yung amano ng Diyos. Balamo, taklayang manenok. Tawili. Kamara ka palari ka dito. Kaya corner de. Antiro mo kayo kubispo. Tapos sinabi nga po, ano? Black po na po yung gano'n. Tapos rin, taklang manok na. Time na ba? Time na? Ha? Be-break muna natin dahil Ayan yan. Happy birthday eh. Already, we sing. Ay, birthday na po pala nga po. Ay, pinatay. Birthday na po nga po Eugene. Birthday na po nga pong Eugene keng Domingo. October 29. Ah, Feast of Christ the King. Kaya In niya the po. traditional Latin Mass. 75 na po kanita. Yapong Eugene, 75. 64. 64. Ready, let's sing. Tutuyin eh. Wow. Happy birthday to you. Way. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, you wish before you blow. Kumiyak ko pa mo. Kumiyak ka pa. Ano ka edad na? 64. Okay, ready? Black 46 yun. 1, 2, 3. Yay! Thank you. Opa, Happy birthday. ikaw nyo na yung pasibay, padalaya kayo. Ay, Gastos. atin mong may kaya mo yamong money. Ako yung last in-ordain ng Apong Oka. Oka, ao. March 1987, i-Jake April 1987 ko. Oh, Di Apong Kuro, i-Bishop Galang na, December Wow, Galang, kanyang 1987. makone. Ulingalan kan. Correction niya mo po ito. So, Imani pala was the last frontier. Last frontier. Wow. Okay. Amo to. Yapong Seto. Kaya rin po nga pong Yapong Seto na. May sekretaryo ko naman kaya. Favorite kayo po na yun, ma'am. Yaking first secretary na naman, uling palako na ako kanito. Hindi po may pag-aaral ka ng logya kayo, ma'am. Yapong Oscar o Yapong Seto. Ali, Alam, De La Roma yun eh. Okay niya po nakanta. Pemiya na ako nga po siya. May bisay. Dela de kay akademya. Academia for the balo mo nung tiloy niya yan minuli. Archbishop na yun. Archbishop niya naman dun siya eh. Ha? Kenyan Diplomatic Corps. Yung klase ko, noon siya lang. Anya nga tsukay ni Uganda. Rwanda? Uganda. Uganda. May message na email. Classmate, taken nga, mangailangan kang pari nga na. Kulang lang ako. Uwa nga na. Bakit? Papatenda lang ako. Ilan lang pintalan mong countries? Bansa mo, pinalang Dapat rin tirosinyo training, siguro. Ma'am, nung sukoy naman. Mali. Kahit Sa ano? inabot ko hanggang... Doon na yung assistant siya ka rin nuncio.
Collaborator nga. Collaborator. Ila rito nga either ranking mo secretary, first secretary, second secretary, counselor, second counselor, first counselor. Patakay dito ang pekatauli na kanito. Pag may huli kayo po, dapat mag-shoot na Pati na yung shoot. po. Yung naburi. Bisa. Po, bore. Sakit. Bisa. Mas buri kong kautos ng kapampangan nagyang masyaslabuntok ko. At saka may si Raya Bituka kayong kakainom cocktails. Kuwatangatin lang kain eh. Wow, Ngayon, from ma- 14 years na. 14 years na eh. Ating Sakiting natsuka kay nga luwang lugar. It's not... Utakong kay. 75 years mo, ago. Birthday mo eh. Alin, balik kaya kitang sasabihan na nandin na kitang kandiwa. Hindi ba? Dalhin niyo po ko sa Kalulong Parokya. Oh, kalulong. Kalulong. Delane, kalulong. Delane, kalulong. Delane, kalulong. Kaya po kasi kare, oh. Yeah. Anyway, ito So, ang decisive yan po. Decisive. Straight to the point. Waling ka na lawyer po siguro na yun. Kaya po seto naman, pastoral. Tsaka very kaya. Agad yung nanita, very... Enyapin me ako yan eh. Agad yung ma-disappoint. May disappoint siya kaya Otang katamo. ene luntoy tang output a pantunan. Panto na ano. Nalikuha na katamo. Minatras siya kaya kami. Kasi he was expecting kasi detang output na lunto na lang agad. And may disappoint siya karatang aliwang pari. Ang first sabihin ko yung pwede mag-resign. Na, Likuha na katamo ikuha eh. na katama. Likuha net. Talagang likuha na katamo. Pero in fairness, Alam nagyang mo may yung secret po yan o baludakan? Ay, balo mi nga. Balo yung man. Kasi Kabud na alam mo bispo eh. Mika Ali, Tambenging makoya. Ako metok ako may naki kaya kanya makone sa minari. May kuya-kuya pong Oscar. Hindi po may malikanta. Napunggalang. Alapa. Lapa. Yung may guy, Yung administrator. auxiliary, yung- Uling yung auxiliary. Bishop Galang. Bishop. Bapa na. Sobrang po niya may kuya at hindi takpis sabihan niya po. May disappoint siya. Well, actually, nag-resign niya. Uling, Nag-resign. Itapin na may kasabi kaming moratorium kayong assignments. Deta kasi nga liwang assignments, may paboran na retang matwa ng masanting lang pwesto. So ating mag-instigate ka rin ng liwang pari na mag-moratorium. So pati siguro retang may apektuan, may kabe-kabe na kami nga anak, may pirma-pirma kami naman. Hindi may pirma yan naman, anyan yung kamay Kanya, itang kain eh. Itang, Pero akong mag-prepare kayo document, wala, may seminaryo yung megaway. Megawa ito, mag-meeting kaya kanita ka rin. Kanya pinanyang kainan eh, Christmas, masala ng kaul-kaul eh. Wow. Tanda nita, Kaya kaya nakikinawul. bulan. Mas na niya po Yan ay bubulad oh. May koy October eh. Oh, Uy, bulan ti kanini. Wow. Alin niya kaya rin na ng koronasyon. Wah, September. pilan mong days kanta kayo. Pero malambat na, isipan mo na mo, Christmas, yan ang nakatakinawal. Yung reason na kanita, kasi metong karetan din dam ko niya, through apong yung kanita, di karen kaya katang Vicar General. Yung kaya na, but ot pinayag lang nga na kay yurungan de. Ano kasi kung milyari kanta, may ka-consultation na, may bisa na lang kayong movement. O nang itang sinikatikan termo bulong-bulong ngara. Murmur bubulong laretang matula kayong milyar. So may pag yan din yung memyadalan mo ito. I-review yan pa si Bayo. Mag-meeting kay bat manyawad moratorium imbes na siya. Ito, that triggered the whole thing. Diba, teneme nanggapan misa kareng piyesta. Yan. Wala nang visitation, wala nang nanan. Ditak-ditak kanta. Ay, kabud niya may wala. Ang pekatauli ng gawa, itang blessing na ng Chapel of the Holy Eucharist. Alam pa alam ne? Alam mo pa alam. Ding yung Vicar General, may biglala eh. Yan may brand kaya kantang ring pari, pasaway na ring paring Kapampangan. Pero ating yung istorya dapat to justify tang milyari mo naman. Kasalanan, well, sa bintana mga ating dakal pa magkamali. Wala nga lang, milyari na. Yapong Oscar was a product also. Anyang mate kasi yapo sinense, there were also problems sa mas balo da rin, mas matuwang party. Yapo siya ito, mas balo rin itong background kanta. Anyway, anyang mateya, inginawad da rin pare is
Nunge Kapampangan, Kapampangan. at least atin yan dayang Kapampangan Kapampangan. in Manalili. Apong Oscar was half Kapampangan. Kapampangan. Wow. Hiling Magalang ko, na. magalang. Magalang. Yung middle initial na po kayo. Valero. Valero. Valero Cruz. Kaya Cruz siya ka rin niya Kapampangan. Tatang. Nya, pero ginogo na yung diocese sa pong Oscar. Yung when all matas la hopes talaga naman. At then he managed to show us. May kaya naman, dakal Wah, tinapnongan din kahit. Ing- The likes of Papa Lorenzo, Magaltola rin, Diakong Galang, the late Joe David, ne? Detang ilaring meg, at kay Mibay Chapin ng Major AIPP. Seminary. Major Seminary, Magawaya, mabilis, takal. May ragdagal na rin parokya. Kanita'y tamitok ng itang alanang assistant ka rin parokya mo. Wala na. Wala rin. Wala na. Kasi nga na, isung linapit ko ka na ako nga na, Burillo, ating kong assistant, adwaya Burisabian. Oo nga na, in parokya masyado yung maragol, we will divide. O kaya, matwa na kayo, ieg yung parokya, it's time for you to go to a smaller parish. Ala na, may nyawa na assistant. Tsaka kanita no, Meron ka pemit lang, na Peglacianon talaga. Peglaciano Peglaciano rin rin Balen. Peglaciano rin Balen. Barakala, parokya. Dakal na may gawa kaya kanto. Biro mong datang yung pari, alahin kong binto. Yung Marlon, kay Santo Domingo. Oy, Pero bumbilya kanita. Oy, Noli. Oy, Noli, kulungan niya ang babi. Wah, Yung kanoli. Kang Marlon mo naman. Hinapo Noli, kulungan niya ang babi talang. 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 Swerte na kayo po yun mo. Ay, swerte na kayo. Swerte. Swerte na kayo. Si Marlon, kala ko may makanyan, kikiyak niya. Kasi, yung kwarto mo, yung lamesa mong paugtuan, yung kusina mo. Wow. Maswelo na kayo, dahil anak niya eh. Ngeni, Established na rin established parokya. na rin parokya. Nyanyangi kayo, tambing-tambing, at tinang kumbento, basta nung wala yung kumbento, pagawang parokya. Halos Kanito kasi- talagang bugnos na, maski wala yung kumbento. Mag-start talaga ang Wah, Wow. kikiyak na rin pare, yun, nayalala nga gawa. Umpang mumuna mo sa keng kanita o nerya pa. Onerya pa. Kasi po level 11 po. Ali, oner kaya nga Oner ba? yan. Wala. Kaya Bulldoging kaya. Wala namang karembay pare, wala namang mag-coaching tambing. Wala. Kaya lang kanta. Wala, honor kami. Oner kayo mo. Owner. Yak di ko ang racer yung bisikleta yung kalang gagawin. Oner, apo. Kabay, syempre. Ebe. Mas Sali, kuning una. Tsaka kai, alam bitas ang mag-brand nyo. Alam brand nyo. Alam brand nyo. Yan ang panahon mi. Alam mag-brand yung sakin. Kanila nga second hand. Nyapin ding pare kan talo sa tsulang kay ni LNS. Ating kami meto kami mekaniko i Johnny, taka chukeli kan. Ali, ang poy Arnel, itang kening San Fernando kanita. Kalugura na raw. Ano mo naman kung nano nito na ito. Poy ning kay Santo Niño, Wah. itatang Taga-San Jose Manino ito eh. Wah, itang Wow. Ano yung kami dilari, kaya ni kayang kanta palagi. Wow. O di kaya ni kami nga destino eh. So lang kaya kanita, itasakyan na ning mga ngubye marewari pitnayo. Ito nga yung balo kong... Kaya ngarap tayo, kaya ngarap Toyota yo, kaya gulot Mitsubishi yo. Yung minuwa ng barang balo ko, oning, atambing yung ating bayo yung kayo, ininoy. Binya na rin kapatid na. Kapatad na, o Brand new kaya yung na Lancer. Lancer yet, hanggang ngayon, yun, pa yata ito. Wala na yun. Ika, yapong mani, tama raw. Kalamba na yung tama raw na. Kaya kasi yapong Greg Cal na, siya, tama raw ito Tang kayo. ini. Tanaw, Ano yabang ini yung ketang kotse Tang bulldog. Doon na siya, kaya na ako. Marimlayan nga na. Talagang mamasok. Ngayon pala, si Rana, hindi pa. alam, Hindi ka lang mga balag yung baterya. ay mga katulay, kay Bishop Bobet. Bobet, Managaral niya Mintaya kaya- Porak, kalimon tayo Porak. Tinok nang niya, Daya mo kaya nga yung accelerator. Ali, tanda naman yung mitata palengke. Abe tayo, tulak tayong jeep, bisam mandar. Ngeni pala. Enesin Wits, agyan numano May kami. kaduduro kami, tiro. Ang tulak. Iyambu naman, Bishop Ambu. Dinawi na yung kain na. O, tisakyan ko lang yung karburadora. Like karburador. Ngeni pala, itang air cleaner, itang mabilog. O na yung alayo itang kayo. Balagyan. Filter yung nga. Alayo, air filter yan. Utala yung karburador yung sakyan ko. Luling din sa kami kanita, kailangan ako, asaliki ka na ako. Sinali ko na ako kaya sa game ko, tatakbo ka dito. Paneta nga second hand kanina. Batya.
Kulay Kita uling sa akin galvanisado po, yun. lasoy ang lalam eh. Istong mumuran, mabasa ka nga eh. So, Saka siguro po tawag man kayo, pati mama, ba't kaya kayo balada kung mamasada kayo? talagang kaya ng kanta, talagang the spirit of mission. Mabiyayang mabiya. Uling kasi, timo ito, niyang assistant kami, yung stipend mo 25 pesos. Kaya ba't karas mo kayong parokya, yung Paris priest mo, kuha na nga pulo. Totoo ito. At niya share Sabihan na Paris ng Paris priest kanta. Para gas, para ostya. 50 pesos in stipend. Di ako nagdikon ko ang hapong San Agustin. Nagdikon ko Ako, De La kanila Cruz. ang hapong De La Cruz. Oh, De La Cruz. Kako'y kasal, kako'y binyag, balang binyag ating 10 pesos. Ikaw akong mayari magdikon na, may ordina na akong pare, ero pa binyere, taro kung karakong share. Ito pa tumakiramdam yung Yemi. Mete. Mete na Yemi? May she rest in peace. Mete Yemi? A few months ago. Oo, makanyan. Oo. Anyway, binyeno Nag-refund ka. Binyeno ka na ako, 897 pesos na kanina. 6 months na rin, Diyos. Sakto mo lang pumasay pabalik UST. Then pera mi to. Makalaning malilyari. Pinyalikan kaya ko, pinyalikan siya sa Pero buhay. hindi po, kung ka-jealous din pare, po magmisa kami talagang Wow. bibigyan kami, mas hindi pa. Kaala kanitang makanyan. Ay, kaya naman kanita. Kami kasi seminaryo box kan tatadami yapong gopis na eh. Yapong Crispiniano gopis. Toto 10. Yapong Ako magtoto. magtoto. Istong dintang larang matwa kanita ki seminaryo. Elamain ton paring pasahop. Manintula ka na magdaldalalan di yapong gopis. Magdalayang intensyon. Sobre. Wow. Amo nga na. Kaya kano rin pagmisa mo kung along misa na nga na. Long misa. Pagmisa mo kung alo, potambok lang may kanta, 150 pesos. Dito, kasayaan eh. Kasaya na. Meron tulang misa. Kung uli nung talagang imisa mo reta, 15 pesos. Kapulo lang. Kapulo lang misa. Pagmisa na lagi ka alo. Then pari kasing matwa kanita, yung style da. Ano na, siguro uli na nitang Discern, conscience da. Ano? Atin lang, kungkutnan may kantamang, para nanula po. Para kareta lang misa, may ekwa misa, pero inyawad do ka ako. Makanya la. So papamisa do ka nito, kaya yung birthday la. Po itang meto nga pare nga. Para karetang misa kong eco wording nga na. Awa. Yes. Oo, nang ganyan. Ganyan din tang noreng kaya katamo, mika subcontract, no? Di ko, malambot pa ito. Aliyo, penyang kipdeng nin, migbaba kaya katamo, pisano rin Wow, subcontract. ano yung yung kay kanta? Balo may subcontract. Ha? May balo, may subcontract. Kung nanda ka mo, pari ka. Kut na mo yan, display mo niya kaya po tang of the year, oy. Bakit? Secret sa wari to. Hindi mo secret. Wala na akong banggitan eh. Oo, pasensya ka. Pasensya ko po, ere mo rin pa kontra. Ere mo rin pa explaining Basta kanita, subcontract. Kung na nyo niya mo po yapong Alfred. It was just kay, ditak mong ditak yung stipends kanita. Pero we sustained ourselves kaya mga yan. Masaya uling itang sense of mission. Lalong-lalo na po with regards kay Crusada, it was a time na paninayan ni. Because misa niya datang kang parokya mo in your term eh. Oo, 6 years eh. Alang magbalik makatadwa na ano. And uling ala pang pa dua kanita. Metong niya pa mo. Metong niya pa. So itang anticipation nga datang niya kaya ka, talagang kanita mo sabing full of grace. Na datang niya kaya kami. And then tao talagang magsadyala and mo naman kita lamak nun itang talagang preparations, lalong-lalo na yung AIPP kanita, may institute siya, yung mag-umpisa ng formation, service, liturgy, then malino ng patimid da pong Oscar kanita rin. Anya, itang mabiyayang kaya kami yung Crusada kanita. Ang pang medalas kanita yung meeting da rin pari. Itang monthly recollection. Monthly talaga recollection. Seminaryo kan din magagawa eh. Ketang call, ketang Wow. gym, ketang lala. Auditorium na. Wow, auditorium. Kanita dyan mo naman, uling tang sugang kita ka nga pong sasabihan ng apostol, ing panahin din Virgen de los Remedios. So, nang uling metong yaming kalyeherang dudurot, nang kaikwa mo ng rugong mayari ketang parokya mo, pamiras kaya ka. Pamiras kaya ka. So, paras na ka nga pong Oscar yan, kanya niya may baiting kadwang kalyehera. O, yan po may pagawa niya. Wow, pagawa no rin. Kanya in rotation na at least 6 years. 6 years. Diyan, Timo, din taga kayong parokya ngayon eh. Datang ya kaya ka. Kaya tutukin mong sakop kanita. Ay,
after 6 years, magbalik ka kita dati mong parokya. Kasi tatin niya, 6 years siya eh. Iing masanting ka nga po, Oscar, yan balik-balikan tayo. Itong, so ating ka problema kan tapintalan mo. Muli ka ting kasolusyon. Bro, saman, kimot siya. Ka mabitin. Itang balami, ikandili mo, sarili mo niya yung problema mo. Kakawin sa sarili. Kaya kakawin sa sarili mo. Wow. So, paano ka? Kung share kaya ang kanta. Dapat pinopen ka kayo. Ano bang problema mo sa parokya? Kung nanakang point lang. Pang sinabi mo nga hindi totoo yan. Nga na. May problema tayong lahat. Nga na. So, talagang sabihan mo, kabat. At tanda lang kayo itang dancing santo ninyo. At tanda niyo pa kanta? Mabutang Tangdeng anak talanda. May kakaso kayo naging Holy Family. Sekretaryo kanta dit sangke. Dalan de ki seminaryo, ilarang madre. Kasi tang anak, ano wala, hindi, tetera ki santo ninyo, patong-batong din mga. Yay, apo Oscar. So, dilum na kayong kwarto na. O, may gagawin ako, ha, nga na. To cut the story short, takpan na ka mata nga na kayong anak. Tikpan de matay anak. Kay likluk de. At siya pong elyong yabot kanta. Patay pa kanyan de, yung patireng madre, tsula, pa kanyan de gamat. Kabi, daytan santo ninyo. Ba, duduro yapin teterak yan eh. Good nga na nga po. Pahinga ka muna nga na eh. Pinandit. O, ulitin natin yan na. This time in Kevin, itang estatwayang santo ninyo. Basta estatwayang Figurin niya po siguro. figurin. Teterak kaya naman. Yung kaya Kevin natas, astray itang tutuki. Teterak kaya naman. Nakita niyo ha? Hindi sa Diyos yan. Uwi na kayo. May kabiyasan. Ay, practical kaya. Wow. Practical man. Pambalo na yung gawa na, decisive. Tsaka intellectual eh, kay. Tsaka talagang, tsaka Bishop Cruz, he was really administrator. Administrator. Management yung kayo. Definitely. Management. Management. Tinap no rin pari jo, balo na kandina no bro sulinawin. Kaya alam mo yung kumpisa ng circulars. Niya po tanggap na kamping. Pati si Lord. Aluwa. Kaya ngayon nila tatanggap ang yellow eh. Ne? Kanita atin lang den kule. Den white di takla mo eh. Kanta policy Kaya kanita, policies lang ano. Pane policies. Nyapin may tipong lang kita may itong libro eh. Den policies na kanta. Which read down to a better archdiocese. Uli na ret ang gawa. Kay ba't na, niya kay ba't datang yung metong na naman. Tatang na yaman. Tatang na yun. Very fatherly. Ministry. Kasi makagawa naman yung planchado na halos. Planchado na. Tsaka, Implement na. kaya po seto ka nga pungoka. Wow. Is beholden. Pero tayo, apuseto, yung ngeta mo akay kayo, tatang niya. Tsaka lugod na ka rin pari. Diba? Ay, tayong kan. Return transition sa igit me. Kareng obispo, which ngayon naman, yapong dong, in another perspective, itang transition kaya ngayon mas maging malawak yan ngayon Hanapin. Your will is my delight. Wow. Yapin. Synodal. Synodality. Synodality. Ang po pang itapin, yung BEC na ngayon, yung mas ka-clarify na flagship program na yung Archdiocese na hindi kakalat siya kaya katamo. Which nung tuusam nung lawen detang effort tamo kanita karing AIPP, halos sa atin yung similarities yung BEC na ngayon. Actually, di nga luwang parokya, they have been doing this BEC, balong BEC yan. Makanya yan. Pero, tapin ngayon bala mo, mas masalesa yan yan. So, akita mo ng transition po mo. Kumbaga palalam po. Kaya Miyay-liwala personality talaga. Kung Charisms na yung daratang obis. bilang katatalan mo, uling 75 years na po mo, nano mo itang pagka-grateful mo kikata mong diocese, archdiocese na yun. Grateful. Wow. Kapasalamat. At yan po, talaga na. May kapagbalik. Na. Kaya sa pasalamat. When I say that, then burikan dagdag kitang nandun. All along these years, thanks to the Kapampangan faithful, uling yamen naliwala rin obispo, ding mag-sustain din faithful. Ikayo pong talasal pandaya, ilang
Yan ang ko ipasalamat. Personal din tao. Because yang masaalang kautos. Pero, they're true to heart keng sinustain din kasalpantayan. Which we only serve it ang pari. No? Nga naman ngayon eh. Oo. Ali, at saka, lalo may pining Kapampangan, aliwala. In terms of religiosity yan kay, ano yung Kapampangan? Lalo, pangaras kayong kay da karempari. Liwala rin kay, liwala rin Kapampangan. Biro mo nga, Batara ka. Oo, happy batara ka. Happy batari ni. Lalo rin happy batay ta. Ako ito yung maragol kong kapasalamatan. Di mo naman Itang inadequacies ko, shortcomings ko, people were able to go beyond that, and because of their faith, lalo kong may inspire na mag-move keng ministry. Right. Dakalalon ketang, well, subject tamo ang keng gossips and everything. Pero beyond that, itang karelang faith ka rin parida, agyang at ilang pa magkulang. And I think that na makanyan lalawe kaya katamo na susustain da katamo pa. Agyang makanyan mo. I'm very happy for that. Puting tao pa rin. Ako yung kay ko, maragul ko pa kapasalamatan. And yung talagang mika crisis ko, yung Arsobispo tamo ya, Puseto. Mami Salina ng TV ni, Mami Salina. Talaga. Tuna. Kwento ka mo, siyempre. Tuna ako malabong kanita eh. Oo. Tuna ako malabong. Lilipat ka ba? Ano yung ganyang mag-25 years ko. Ali, minuli ko Amerika eh. Minuli ko Amerika. So, buli ko. Pero ng aliwaya po siya ito, yung obispo ko, baka may ako na. Meron mong dengbote ng alak. Papamisalino kaya kami. Wow. Mong itang na, datangan kaya katampari ta. Itang crisis. The crisis, yeah. Definitely. Ang ano mo, We have Gusto had kaya our- kami ka-crisis? Putang nakailaw mo. We've had our shares. in crisis, it comes in different forms. wapen po. Ating kampay nga din tao, ating mo, ating karugong kaburian, kayang parokyo. Kaya ba't, meto pa. Mila ko yung Diyos ka na ako, wari, tanda na niya ita. Alam Diyos ako kayo. Nakatatanda lang kayo na open letter mo. Open letter. Ating ko pang kopya na Alam nito. Diyos ako, kay, yung Christmas, kaya na ako nga pumoka. May Diyos. May Diyos. May Diyos. May Diyos. Makanano yung ka Diyos. Makaparadi ang sakyan na keng kumbinto na. Masilab yan. Kiseminaryo ba ito medal dakitang kayang sakit. Kitang habang babagyo, mababayo yung kitang poste na yung bubungan. May kaparokya ya. Sabihan na kaming ka-UST na. Sopan nyo kung ating kung ikuwang sakyan, nga na. Sopan nyo kung yung packet ding sakyan kaya kami, junk yan. 16 valve yan Toyota. Kung nga lang yung makina, lang kaya lang, baterya, lang gulong, lang nanon. May tipon-tipon kami, nag-chipin kami. Selim yan. Ay, gawa mi ang kotse, minandarya. Anong yung kasamaang palad, pupulay ang expressway. Sinula po yung hood. Tira ng Pathfinder kang gulot. Brand new yan. Isa rin na yung kotse, pamayad na yung katang Pathfinder. Crisis ita. Aking parokya na king kay. King Kamba. Palako niya mo, ing buong bakod. Malalagpak eh. May lagpak niya. Ay, nakalya krisis ini, pero nakatuguran mo eh. Kaluguran nga pong gino. Kaluguran na. Mete. Ito aksidente. Famous aksidente ito. Ay, aksidente lang naman. Ilari bangpangan ng pori. Alin sa kami pong anak mo, kami po itang pamikalog kaya kayo. Timo po po ang ating Christ Grand Pari. Talagang susopan nila po na. Kami po nagbisan, bisa kami malumati, pero kayo po talagang sop-sop kayo po. Ito po yung nakakainay. Ito, isang tinga na ning kay UST. Yung camaraderie mi rin, kaming mi kakapatad UST, makay, hanggang wenyo, ako'y mani, May kamate na lang. may nga mate na urugure nga diwa. Kaya anak mo lal tong UST, Raven. O na yung malawot siya. Malawot siya. Malayan. Mani Contreras na.
Anong Kyle eh. Uling Eminoa Kayabe. Eminoa Kayabe. Bread, kumbaga. Oo, Eminoa Kayabe rin eh. Eminoa Kayabe. Dakal tapa kay Lampi sabihin, no, neng... Opo. Pero kami po, Amon, kami po nga nakapare, lagi kami grateful kay kayo po. Kasi, munang dili po, alalapitan na kayo anytime. Pati mo yapong boss, lagi niya paksabi niya pong Aris. Yapong Sol, hindi kayo mag-text ko po kayo, basta nga, magkwento kayo. Yapong Eugene po, tangting yung Ebalo. Na sabi, makalakabuntok. Kaya sabihin, pero itang makalapit kayo po kayo. Kaya pinumating grasya, ding tao, kami naman po kayo lalawin akong grasya. Kaya, doon ako manggagawang antique, preserve. At saka pakatandaan ng tamo, yung lugod kayong kapatada pari, yan dapat mo munang dili. Opo. Yeah. So, burimila pong i-greet deng makiramdam, dakala salamat kayong pamagtsagayo kayong pamakiramdam yu kay kami na itang may nga labasan, lalong-lalo na po kayong kaya kaming biya pari, and kaya kang tapong followers kayong Quarantok, sampung kayong kang 75 years ng Apuntok, dakal pong salamat kayong pamakiramdam yu kay kami. Sasaya kay po po at ang akakibilareng lagyo yung lultoken ng poreng manalbe. Agyang paritak-ritak lang po. We're very, very happy. Thank you po. Yeah. Yamong boss. Yeah, so sorry po, miyapi sabihan ng kaingen ing down. Yung hitag do sita pisabihan tungkol kay purgatorio. And I think we cannot make a Quarantox on next Thursday. Can we make it? Alita mo siya. It's Thursday. Wow. Impi sabi kasi nga ni, tapin, tuloy miya itang santo ang pong kareng metenge ni ngoneng tapin. O, nag-inesyo ko mo, may nalabay tabi. Ginaliwaya po yung tapin. Full of grace. Kasalanan na pong karen, inimbita na ikay, miya man po balo. Ang balo din natago ko po kami. Anyway, it's grace. Yeah, it's a grace. Yung fans. One eh. Dingyan kaya baking TMG? TLM. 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 Remind ko lamang po rin mag-TLM ne, ken Domingo, Christ the King. Christ the King na po ning, according to the traditional calendar. So, in Latin Mass will observe the Christ the King kan. Matula ko po actually, tutoy ta sinabi mo, Jo. Then nga doon nga rin, salbabida ko la rin. Mamakanyan din, pero era ka paboren din. Ano nga dyan ang regalo mo? Kami ng bala. Ay, ang bala. No, the camaraderie. Totoo, sugang kitang ding ikan paring, lalo na kami miyabiyab. We've lived together for so many years. No? So, itang kami kakapatid, no? Kung itang concern king metong at metong. Ako akai ko lang karela. Lalo na ito. O ikatalata na kay labanan. Tsuna ko king admin tanamo. Pero kay pastoral, aki mo, i-support na naman din kapatid ng ari. So, that spells for us always a full of grace, no? Kaya kami nga alo, ang po karetang kayabi mi pang kasisingidad mi paring kaya kayabi. Kaya, last words. Wapi na rito. Kaya pinita. Uy, ikaw mag-last words ka niya. Kaya kingkay mo, December 11, 2023. At katandala po, hingkikatamo pong anibersaryo ni Pangataping Diocese. Datang niya po hingkikatamo PayPal nun siya na yung pulag yung Charles Brown. Charles Po, Brown. Charles Brown. Datang niya po, mag-umpisaya po hingkikatamo programa, 4 o'clock yung pong Kapitolyo, amaw. Ning? Makapunta po. Kat panapon? Civil reception, po. Datang niya po yung Kapitolyo, kay ba't mo tayo po king katedral, magmisa, ang po pong dita ka programa, kaya rin misa. And hopefully, kita pong kikatamong dimdama kantanan din makaratang niya. King South na po rin 5 siglo. O yan, may kayo na po, may kot na lang. Ano po yan? Mga pwersano kayo, paratangan din po ng Bitin Escalante. Kita pong bigkang tagetang kanta. Ayag yu deren. Magyude po. Yagi Lord na Tolentino, paparatang din. Yaman datang ikay, nanilagyo. Bitin Between Escalante. Ay, Karen, makapagkataya. Alo pa niya po. Ali, kakatawa na may get. Anak ka mga pundong, itang magkanta mo to, may payat niya. Wala na po kayong pang Walt Disney, waling nasa po boses. O ito po, December 11, 2023, alas 4, King po Kapitolyo, alas 5 po, King Cathedral. At sana po, gana-gana makapagatin, mag-Pilipinyana tamo po. Okay. So, thank you po for joining us this special episode of Quarantox.
na iya pong Eugene yung mag-birthday, biyan po yung blessing kaya kayo. Ako ay ning host. Diba, ikaw mag-birthday eh. Pamangan, kayo pong host okay. ng birthday. Ikaw yung full of grace, uling birthday mo. Kabang sa sadya mi laring sarili mi o Ginoo kaniting kabengyan ban ipainawa mi laring kay kaming mapagalakatawan at pamisip. Pasalamatan da ka taduan min kay kang bendisyon. Bana parte kay kaming kapainawan migising na keman king metong pang panibayong aldo ning kasuywan kay ka at lugod. Aduan mi nga niti king lagyo ng Kristong Ginoomi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing pa. Ing anak ating Espiritu Santo. Amen. Begging Diyos kay kayo. Good night po, kaya kayo nga! Merry Christmas!